Okay, mag-install tayo today ng Linuxmint version 20. Hintay lang natin mag-load. Okay, so ngayon ko palang mag-install itong Linuxmint na XFCE version. So, mostly kasi ang i-install ko ay Cinnamon version ng Linuxmint. So, okay, so here we go. Mag-install na tayo. Click lang natin itong parang disk na nasa desktop nyo para ma-install natin siya. Double click lang natin. Wait natin ang lalabas na pop-up. Okay, for language selection, so dito sa tutorial natin, ipipili natin is English. Now, click natin ang continue. Okay, for keyboard layout natin, stay lang natin siya sa default. Let's click continue. For multimedia codec, so kahit hindi na muna natin checkan to, let's stay sa default niya. Click natin ang continue. Wait lang natin, text. Okay guys, natapos din ang installation. So, i-restart na natin siya. Okay guys, ito na. Na-install na natin ang Linuxmint version 20 natin. Okay, hintayin lang natin siya mag-load. Okay, so ayan. So, na-install na natin ang ating Linuxmint version 20. So, napakadali lang at napaka-basic. So, sa mga nagustuhan ng video na to, please like and subscribe. Thank you!